Etymologies of Metro Manila cities. Bago ba ito makilala bilang Caloocan, kilala muna ito bilang Arumahan o Espina na isang maliit na baryo noon ng Tondo. May dalawang sinasabing kwento ng pinagmulan ng pangalan ng Caloocan. Una ay mula sa Tagalog word na look o bay dahil malapit ito sa Manila Bay at matatagpuan din ito sa kung tawagin ay dagat-dagatan na isang maliit na lawa sa pagitan ng Manila Bay at ng lungsod ngayon ng Navotas. Ikalawa ay mula naman ito sa salitang ugat na sulok dahil ang lokasyon noon ng Caloocan ay nasa kasulok-sulukan ng Tondo at Tambobong na kilala ngayon bilang lungsod ng Malabon. Sinasabi rin na may dalawa ring kwento kung saan nagmula ang pangalan ng lungsod ng Las Piñas na noon ay isa pa lamang baryo ng Parañaque. Una ay mula mismo sa Piña na ibinabagsak ng mga mangangalakal mula Cavite at Batangas upang ibenta at dalhin sa mga kalapit na pamilihan. Isa pang kwento ay mula naman ito sa pangalang Las Peñas o ang ibig sabihin ay mga bato na makikita mismo sa mga batong tinibag upang gamitin sa pagpapatayo ng mga gusali, simbahan at mga tulay. Sa kampana ng St. Joseph Parish Church, nakaukit na Las Peñas na ang pangalan ng bayan na yun noong panahon ng pamumuno ni Father Diego Serra bilang kanilang kura paroko. Dating bahagi ng Kingdom of the Mayan ang lungsod ngayon ng Makati na pinamumunuan din na Cantagyan at Boan. Nang dumating si Miguel Lopez de Legazpi sa lugar na yon, tinanong niya ang mga katutubo kung ano ang pangalan ng lugar na yon. Pero dahil hindi magkaintindihan, nakita ng mga katutubo ang bumababang level ng tubig sa Pasig River at nasabing Makati na, kumati na. Ang kati ay isang Old Tagalog word para sa low tide. Noong panahon ng mga Espanyol, pinangalanan nila ang bayan na yun na San Pedro de Makati na mula sa kanilang patron na si San Pedro. Dati namang kilala ang Malabon bilang Tambobong na mula sa puno ng tambo na marami sa lugar na yun. Itinatag ng mga paring Agustino ang Tambobong bilang isang bisita ng Tondo noong May 21, 1599. May dalawang sinasabing kwento ng pinagmulan ng pangalan ng Malabon. Una ay mula sa pinaiksing Maraming Labong kung saan sagana ang bayan na yon sa labong o bamboo shoots. Ang ikalawa naman ay mula sa mga salitang Espanyol na mala na ang ibig sabihin ay bad dahil laging napuputikan ang mga suot na sapatos ng mga praile at opisyal ng pamahalaan. At buen na ang ibig sabihin naman ay good dahil sa sariwang hangin na nararamdaman sa lugar na yon at pati na sa masasarap nilang mga pagkain. May ilang mga kwento kung saan nagmula ang pangalan ng lungsod ng Mandaluyong. Una, sinasabing sagana noon ang lugar na yon sa isang halaman na kung tawagin ay luyong na mas kilala rin bilang anahaw kung saan gawa ang mga baston at iba pang mga furniture products. Pangalawa, sinasabi rin na ang mga Espanyol ang nagbigay ng pangalan sa lugar na yon dahil sa nasaksiyan ng isang manlalayag na nagangalang Acapulco na hinahampas ng mga daluyong o padon ang mga burol. At pangatlo, mula naman ito sa isang alamat tungkol sa pag-iibigan ng anak ng pinuno ng barangay na si Manda at ng mandirigmang si Luyong. Tutol ang amang pinuno kay Luyong para sa kanyang anak na si Manda. Ngunit wala na siyang nagawa nang manalo si Luyong sa isang kompetisyon kung saan bilang bahagi ng kanilang nakagawian ay nakuha niya ang puso ng dalaga, nagpakasal at nanirahan sa isang pamayanang kilala na ngayon bilang Mandaluyong. Dati rin itong bahagi ng Kingdom of the Mayan na naging bahagi ng baryo ng Santa Ana de Sapa sa nooy distrito ng Paco sa dating probinsya ng Tondo hanggang sa ihiwalay ito ng mga Espanyol at itatag ang San Felipe Neri na mula sa pangalan ng patron ng Roma. Isinama pa nga ito sa bayan ng San Juan del Monte noong 1903 at muli ay naging independent municipality noong 1907 hanggang sa maibalik sa pangalang Mandaluyong noong 1931. Sinong mag-aakala na ang pangalan ng lungsod ng Maynila na siyang sentro ng ating pamahalaan at kabisera ng ating bansa ay nagmula sa isang halaman? Hango ang pangalang Maynila sa Tagalog phrase na mayroong nila. Ang nila ay isang salitang Sanskrit na ang ibig sabihin ay indigo, kung saan ang halamang ito ay pinagmumulan ng kulay indigo na tina. Noon pa man, sagana ang lungsod na ito sa halamang nila.
Marami ring kwento kung saan kinuha ang pangalan ng lungsod ng Marikina. Una ay mula raw sa pangalan ng isang batang pare sa Jesus de la Peña Chapel na nagangalang Marikina na inatasang magbinyag ng mga bata sa pananampalatayang Kristiyano. At dahil sa kanyang ginawa ay isinunod sa kanya ang pangalan ng kanilang lugar. Pangalawa ay bunga ng language barrier na kung saan tinanong ng pare kung ano ang ipapangalan sa simbahan. Pero sa pag-aakalang tinatanong sila sa kondisyon ng simbahan kaya sila sumagot ng Marikit na po. At dahil hirap sa pagbigkas ng letrang T ang mga Espanyol, ang basa nila sa Marikit na ay Marikina. Pangatlo ay hango naman ito sa bayan ng Marikina sa probinsya ng Vizcaya sa bansang Espanya. At ang ikaapat ay mula sa original name na Marikit na noong 1787 at pinalitan ng pangalan na isinunod sa pangalan ng nooy Spanish Governor General na si Felix Berenguer de Marquina. Meron namang tatlong posibleng pinanggalingan ng pangalan ng lungsod ng Muntinlupa. Una ay dahil sa nipis ng lupa sa lugar na iyon, kaya tinawag yun sa Tagalog na Munting Lupa. Pangalawa ay nang magtanong ang mga Espanyol noong 16th century kung ano ang pangalan ng lugar. Pero sa pag-aakalang ang tinatanong ay kung anong card game ang kanilang nilalaro, kaya nasabi ng mga locals na Monte sa Lupa. At pangatlo, dahil naman sa topografiya ng lugar na mabundok o sa wikang Espanyol ay Monte na dinugtungan at tinawag na Muntinlupa or Mountain Land. Dating baryo ng Tambobong o ngayon lungsod ng Malabon ang lungsod ngayon ng Navotas. Ayon sa mga kwento, dahil sa pag-apaw ng Manila Bay ay nabuo ang isang ilog na nagdulot ng paghihiwalay ng mga kalupaang nagdurugtong sa Malabon at Navotas. Ang nabuong ilog ay kilala na ngayon bilang Navotas River. Dahil sa pangyayaring iyon, dito na tinawag ang lugar na iyon na Butas, na ayon ng butas o Nabutas. At dito na magsisimulang tawagin ang lugar na iyon na Navotas. Bilang pagpupugay sa kanilang patron na si San Jose, nakilala ang lugar na ito noon na San Jose de Navotas. May ilang kwento rin kung saan naman nagmula ang pangalan ng lungsod ng Parañaque. Una, may isang puno ng balete sa bukana ng ngayoy Parañaque River na tila ba hugis barko. Tinawag nila itong palanyag na hango sa Tagalog word na palayag na ang ibig sabihin sa Ingles ay point of navigation. Bago pa man dumating ang mga Espanyol ay may mga katutubong naninirahan malapit sa Manila Bay na ang pangunahing ikinabubuhay ay pangingisda. Pagsasaka naman ang ikinabubuhay ng mga taga-silangan na ngayon ay ang lungsod ng Muntinlupa na tinawag naman nilang taga-palayan. Isang araw ay nag-inuman ang mga mangingisda at mga magsasaka. Isa sa mga magsasaka ang nagbungkahing tawaging palayan ang lugar na iyon bilang tanda ng kanilang pagtutulungan at kabutihan sa isa't isa. Ngunit tumutol ang isang mangingisda at nagbungkahin naman na palalayag dapat ang itawag sa lugar. At para hindi na lumaki ang gulo ukol sa usapin ng pangalan, nagkasundo ang dalawang grupo na pagsamahin ang mga iminungkahing pangalan at dito na tinawag nilang palalanyag. Pero para mas maganda tingnan, tinawag nila itong palanyag. Isa nilang kasamahan na nalasing ang sumigaw ng mabuhay ang palanyag at ang mga taga-palanyag. Pangatlo ay may mga sundalong Espanyol raw na sakay ng karwahe ang magpapababa sa isang lugar. Nang dumating na sila sa nasabing lugar, sinabi ng isang sundalo sa wikang Espanyol na para aki. Utos niyang ihinto ang karwahe doon sa lugar na iyon. Subalit, hindi naintindihan ng kutsero ang sinabi ng sundalo. Inulit pa ng isa pang sundalo pero pagkatapos ay bumaba ang kutsero sa karwahe at ikinuwento niya sa ibang tao na may mga Espanyol na paulit-ulit na nagsasabing para anya ake. Doon ay nagtawanan ang mga tao at kumalat pa ang istorang iyon sa lugar na iyon. Dito na tumatak ang katagang para anya ake. Ngunit nakadokumento naman sa tala ni Miguel de la Huarca na Relación de Islas Filipinas noong 1582 na Palanyak ang pangalan ng nasabing pamayanan, nakatunog ng sinasabing pinagmulan ng pangalan ng Parañaque na Palanyag. Marami ring kwento kung saan naman nagmula ang pangalan ng lungsod ng Pasay. Una, mula sa isang malalangit at lupa ngunit masalimuot na love story ni na Jose at Paz
kung saan tutol ang kani-kanilang mga pamilya sa kanilang relasyon sapagkat anak ng may-ari ng hasyenda si Paz habang nanunuluyan lamang sa kanilang hasyenda ang ama ni Jose. Umabot na nga sa puntong pinagsabihan na si Jose na lubayan si Paz na siya namang labis na ikinalungkot ng dalaga na naging dahilan ng kanyang pagkamatay. Sa harap ng kanyang libingan, sinigaw ni Jose ang pangalan ni Paz at nasabing, "Paz! Ay!" Isinunod ng mga magulang ni Paz ang pangalan ng asyenda sa kanilang anak na dalaga. Sinasabi rin na mula ito sa pangalan ni Dayang-Dayang Pasay, ang prinsesa ng Kingdom of Namayan at anak ng pinuno ng Kingdom of Maynila na si Raha Sulaiman. Ipinamana sa kanya ang isang bahagi ng Kingdom of Namayan kung nasaan ang lokasyon ngayon ng lungsod. Isa pang kwento ang sinasabing pinagmulan ng pangalan ng lungsod na mula naman ito sa isa sa mga anak ng pinuno ng Kingdom of Namayan na si Pasay, kung saan ipinamana rin sa kanya ang isang bahagi ng kahariang kinaroroonan ngayon ng lungsod. May mga historiador na nagsasabing nagmula naman ito sa isang halamang gamot na kung tawagin ay pasaw, kung saan maraming makikitang ganitong halaman sa bayan na iyon. At ayon naman sa Amerikanong historiador na si Austin Craig, kilala noon ang Pasay bilang Javan Pasar, mula sa salitang Arabo na bazar, na kung saan isang malaking pamilihan noon ang bayan na iyon. Ayon sa dating direktor ng Institute of National Language na si Dr. Jose Villa Panganiban, ang pangalan ng lungsod ng Pasig ay isang salitang Sanskrit na ang ibig sabihin ay ilog na umaagos mula sa isang bahagi ng katubigan patungo sa isa. Ang tinutukoy rito ay ang Pasig River na umaagos mula Laguna de Bai hanggang Manila Bay. Ang kasalukuyang lokasyon ng lungsod ng Quezon ay binubuo pa lamang noon ng mga maliliit na bayan ng Balintawak, Novaliches at San Francisco del Monte. Nang mapansinin nooy Pangulong Manuel L. Quezon ang paglobo ng populasyon ng lungsod ng Maynila, dito niya nabuo ang planong itatag ang isang bagong lungsod na magiging kabisera ng Pilipinas. Binuo niya ang People's Homesite Corporation noong October 14, 1938 at binili ang nasa 15.29 square kilometers na Diliman Estate na pagmamay-ari ng pamilya Tuazon. Originally, Balintawak dapat ang pangalan ng itatayong lungsod ayon sa naunang ipinanukala ng kinatawan ng Mountain Province na si Representative Ramon Mitra Sr. Subalit matagumpay namang inamyendahan ng ikalawang distrito ng Pangasinan na si Representative Eugenio Perez at ng kinatawan naman ng ikalimang distrito ng Pangasinan na si Representative Narciso Ramos ang panukalang batas. October 12, 1939, sa bisa ng Commonwealth Act No. 502, dito na itinatag ang isang lungsod na mula sa pangalan ng nakaupong Pangulo noong mga panahong iyon, ang lungsod ng Quezon. Sa loob ng halos 17 taon, pinalawak ng Quezon City ang teritoryo nito at sa kasalukuyan, nasa 161.11 square kilometers ang lawak ng lungsod na ito. Ang lungsod ng Quezon ay ang nagsilbing kabisera ng Pilipinas mula 1948 hanggang 1976. Isang lungsod ng San Juan sa mga dating bahagi ng Kingdom of Namayan na pinamumunuan ni Lakantagyan at Bowan. Pinaiksi ang pangalan ng San Juan mula sa orihinal na pangalan nito na San Juan del Monte na itinatag mula sa dating parokya ng Santa Ana de Sapa. Mula ang pangalang San Juan del Monte sa kanilang patron na si San Juan Bautista at dahil na rin sa maburol na lupain ng lugar na iyon. Taong 1919 nang binili ng mga negosyanteng sina Eusebio Orense at Florencio Diaz ang natirang bahagi ng isang asyenda at ibinenta sa isang Filipino-American consortium na siyang nagdevelop ng San Juan Heights. Noong mga panahong yon, doon na pinaiksi ang pangalan ng bayan na yon na San Juan. Bago pa magkaroon ng Bonifacio Global City, isa munang malawak na palayan noon ang lungsod ng Taguig. Kilala ang mga katutubong naninirahan doon sa husay sa paggiik ng palay. Kung kaya tinawag silang mga taga-giik at tinawag rin ang lugar na yon na lugar ng mga taga-giik. Nang magpunta sa lugar na yon sina Ruy Lopez de Villalobos at si Father Alonso de Alvarado noong 1571, nahirapan silang bigkasin ang salitang taga-giik. Kaya ang bigkas nila doon ay Tagiig, na kalaunan ay tinawag rin itong Taguig. Kilala noon ng lungsod ng Valenzuela bilang Polo
at bahagi pa ito noon ng Bulacan. Mula ang pangalang Polo sa Tagalog word na pulo. Bagaman hindi ito isang isla, ang lugar na yon ay napapalibutan ng mga ilog. Dati itong bahagi ng may kawayan na inihiwalay kasama ang baryo ng Katanghalan na ngayon ay ang bayan ng Obando noong November 12, 1623. Fast forward sa petsang July 21, 1960 kung saan nilagdaan ni Nooy Pangulong Carlos P. Garcia ang Executive Order No. 401 na naghahati sa bayan ng Polo sa dalawa, ang bayan mismo ng Polo at ang bayan ng Valenzuela na isinunod kay Dr. Pio Valenzuela na isa sa mga naging opisyal ng Katipunan at Tubong Polo. At noong September 11, 1963 naman, nilagdaan ni Nooy Pangulong Diosdado Macapagal ang Executive Order No. 46 kung saan pinag-isa ang mga bayan ng Polo at Valenzuela at dito na nabuo ang Valenzuela. Sa wikang Espanyol, ang ibig sabihin ng pangalan ng lungsod ng Valenzuela ay Little Valencia. Kung gusto ninyong malaman kung saan nagmula ang pangalan ng inyong lungsod, i-like at i-follow ang ating mga social media accounts.